Pinasa kay Kalinog. Kalinog. Nakuha ng 15 to shoot. 85. Nakuha ng 8 pa yun. Black ball. Black ball. Jake Elijah. Number. Falso. Lahat ko na players, tulang po. JP. Naghanap na papasa, pinasa kay Carlo, pinasa kay Francis. JP by Francis. Score, 14-0-7. Sinira. Wala, nakuha ni Batak. Pinasa kay Elijah. Elijah tumatakbo, nakuha ng 8. Pinababa ang bola. Pinasa kay Nico. Isulian. Nabunas din ang kanilang. Ginagawa na natin siya. Guard, pailaw po sa court. Naagawa si Elijah. Wala, nakuha ni Gigi. Black ball. Score. 14-2. 14-2. Carlo. Pinasa kay JP. Pinasa kay Francis. Pinasa sa loob. Number 8. 2 free throws for Francis. First throw. Wala. Second throw, papasok kaya o hindi? Pumasok din. Sa araw-araw ka ba naman nagsushooting? Ewan ko lang. Nasa 85. Supalpay by Francis. Same ball. 16 seconds shot lang. 85, Brunel ulit, pinira, pinasa-pasa pala yun. Supalpay by Kalino. Nakuha ni JP. Good for 2 by JP. Score! 17-2. Next game daw po, RSB tsaka Elite. Wala, nakuha ni Batak. Wala, nakuha ng 8, pinasa sa 7, binababa ang bola. 15 to shoot, 8-3, wala. Buti nakuha ng number 85. Score, 17-4. Last 3 minutes. Francis. Nakuha ni Batak. Good for 2 points. Nico. Good dribble. Pinal sa 8. Nabitawan ng bola. Nakuha ng Elijah. Pinasa kay JP. Good for 2. Okay po. Wait lang po. Nico. Score 21-4 in favor of RSB. 15 to shoot. Nico. Sumalaksak sa loob. Number 18. Sabre. Ilaw. Pailaw daw to guard. Last 10 seconds shot lang. Sige, Carlo, harap lang. Nico. Dribble. Carlo, pinasa Elijah. Sinasa kay Batak. Sinasa tayo ng JP kay Batak. Score, 23-4. 1 minute and 50 seconds. Time remaining.
Time out ha. Okay, 15 second shot clock. Time out. Good for 2. Time out!